Ang bait ni Lord, sobrang bait niya. Sobrang mahal niya tayo, tayong mga tao. Sobrang mahal niya. Ayaw niya nang tayo'y magugutom, kaya binigyan niya tayo ng maraming punong kahoy. Binigyan niya ito ng maraming bunga para ating gulayin, para ating makain. Sa bawat kagubatan, laging may ilog na matatagpuan. Ilog na may mga isda na pwedeng ulamin ng isang pamilya. Pero anong narito ngayon? Basura, plastic, lata, diapers at marami pang iba. Noon sobrang saya, sobrang palad ng mga bata, nakakalangoy, nakakaligo, nakakapaglaba sa ilog na ito dahil maganda pa, dahil malinis pa, dahil mabango pa. Ngayon, sakalang naagos kapag umuulan ng malakas, dahil natutuyo na kapag tag-araw, dahil inabuso ng mga taong walang disiplina, mga taong walang pakialam sa kinabukasan ng susunod na kabataan, mga taong ang yumaman lamang ang tanging alam. Noon, sobrang linis, sobrang linaw ng ilog na inyong nakikita. Tuwing Sabado at Linggo, para itong fiesta dahil sa mga binata at dalaga. Mga dalagang maraming naglalaba, mga binatang nag-aabang na matapos silang makapaglaba ay kanilang ipagdadala ng labada. Ngayon, wala na. Wala na ang ilog na malinis. Ang ilog na napapakinabangan ng marami dahil tinapunan na at ginawang tapunan ng mga dumi. Nakakaiyak, nakakalungkot, dahil isa ako sa saksi na nakaligo, na nakapaglaba, na nakapaglamoy sa ilog na ito noong ako'y bata pa. Biglang sumagi sa aking isipan, bigla kong natandaan na noon alas 5 pa lang ng umaga, dito kami pumupunta kasama si tatay. Kahit madilim-dilim pa, kahit anong lamig ng tubig, dito kami lumulublog, naliligo, sobrang linaw. Kitang-kita mo yung mga hito na nagsisilanguyan, mga katang na nakakapit sa berdeng batuhan. Habang kami nangangatal sa lamig, si tatay naman ay abala sa pagpana sa hito gamit ang isang matulis na kahoy. Walang ahon sa umaga na wala siyang dala, hito man o isdang pang-agahan. Ngayon, muli ko itong nasilayan. Sobrang kawala ng pag-asa para maranasan ng iba ang naranasan namin noong una. Nakakapanghinayang, nakakapanlumo ang sinapit ng ating kalikasan. Ganito ba sadya kapag may kaunlaran ng bayan, kailangang magdusa, kailangang masira ng mahal nating kalikasan. Kung meron lang time machine, sana'y bumalik ang ganda ng ilog na ito. Sana'y bumalik ang mga isdang lumalangoy dito. Sana'y maranasan ng kabataan ngayon ang buhay noon, kasama ang paliligo sa ilog na ito. Noon kasi, bigla ko ding naalaala, kapag naabutan ka ng ulan habang naglalaba, isa lang ang dapat mong abangan dahil susunod na ang baha na minsan ay nakakadala ng aming batiya. Sobrang saya talaga. Sa pag-angat na makabagong teknolohiya, sana walang mabago, walang masira, lalo na ang kalikasan, lalo na ang mundo. Sana'y hindi pa maging huli ang lahat. Sana'y umagos pa ito ng walang amoy na masangsang sa ating ilong. Sana'y may chance pang makahuli tayo ng isdang makakain. Sobrang nakakalungkot. Kapag nasisira ang kalikasan, pansinin natin may balik itong kasamaan. Sana may isang araw na ipahiram na maging malinis muli, na maging mabagong muli, na maging masiglang muli ang ating ganitong uri ng kalikasan para makasama ko ang mga anak ko na makaligo, na makalangoy sa mahal naming ilog. Sana kahit isang araw lang, pero puno ng saya. Pero alam ko, sobrang imposible na. Sobrang wala ng pag-asa. Ang mahal nating kalikasan ay unti-unti nang nasisira, unti-unti nang nawawala. Kaya kung meron pa sa inyong lugar na mga ilog na ganito, sobrang swerte ninyo. Huwag niyong sisirain, huwag niyong aabusuhin para hindi kayo matulad sa amin.